Maayong hapon mga kachismusa. Nandito pala ako sa Mercado Upo. Tingnan nyo. Marami kami dito at ipakita ko sa inyo yung mga sasakyan ko dito. Akin yan ha. Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my words. Yun ang sasakyan ko. Tingnan mo. Tingnan mo. Kana nakuha na siya. Ano mo? Unang isa. Buha. Hello. Una siya. Kanan din. Oh. Kanan sila. Pura na siya mga vlogger. Kani siya sa Team Pasiaw. Kana siya mga vlogger na siya sa ini siya si Mike. Kaning gatalikod mao ni siya si kana nagtapos sila, puro na sila mga vlogger. Si Joshua Valorios, si TV, Nakastripe, Team si Aw, at siya si yung Black, si Mystic TV. Yung iba, yung si Mark, yung shots lister, makulaan, yun, that's right. Yung shot lister. Yung model namin, si Sophia. Hi! No? Ganda no? Wapa kayo. Kasama ko si Insik. Insik TV. Oh. Yung si Joshua Valorio. Hi. Team Siaw. Si Bulabog shot. Tingnan niyo. Ito lang, ito po nito. Yan ko i-delete mo klaro. Wala kami. Plaza open siya. Tingnan niyo. Kasama ko si Team Siaw.
nandito pala si Pinsiao. Kasama ko si Piniski TV at si Pinsiao. Ito ka. Tama ko din sa yung secret. Ipalipod na po. Wala kita sa mga una doon. Ang painting. Ako na ba yung painting? Wala kaya na bumayo sa akin. Model namin, no? Guwapa pala. 150,000? Bakit kung muli po ko? Wala ko sabi na yan po. Ang Yung naglingkod. 1.2. Si Pinsiao na kauban. Si Bulabog shot. Ito. Namitik. Ano ni siya kung daan ra ni siya, dalan ni siya. Dili ni siya kagsad. Madong ni siya sa ako ang negosyo. So from study second century, there was already that mentioned the Ano siya? Ay, huwag ka na kapahihatag sa parents pa. Ako lang. Mao siya ako ang bag-o nga giablihan nga plaza. Awahang plaza entrance. Hindi tayo no. Sa una kay bati kayo ni siya. Pero ako ni siya ang pabaguhan. Yes, kita nyo lahat. Yun ang bago kong plaza. Yung mga marites at saka Mirasol. Daghan kayo ito di pantanom dire. Kita nyo? Hindi kaya siya blue. Yes. Tingnan nyo. Ganda pala, no? Sauna, tabay rin siya. Karon tanawan ninyo. Ang siya nyo ika-istoryana. No? Tingnan nyo mabuti. Ano po? Ang ganda pala dito. Yun. Tingnan nyo.
sauna tabay ra dyan siya. Nga karon kay high-tech naman ta. Tanawa. Sa tanaw ninyo ana. Tabay na di. No? Yung marites. Yung exit. Exit yan ah. Anong tingin nyo? Exit? At meron ng kung merong exit, merong entrance. Oh, tingnan nyo. Dili pwede nga, walay entrance niya. Blitz of exit, diba? Yes. Sa dako sa kong negosyo, no? Oh, kana, nanang nagbarog dira. Yun ang exit. Hindi ni siya pwede mo agit na nga. Entrance. Bawal dito. No? Hindi to siya. Muna siya negosyo na ko sa year 2022.